Hi guys, I'm back. Mm, May share lang ako sa inyo guys. Nakain ako ng hilaw na gulay. Ah, this one is cabbage. Hilaw na cabbage. Nugas-nugas din. Ano pa? Matulog pa. And potato. Squash or kalabasa. Cucumber. And carrots. Okay. Okay guys. Kumain natin yung carrots guys. Yan. Refill natin. Okay. Tapos na po. So, ayan guys. And then, ito kasi parang wala ko ng konti nito. Kalabasa. Okay.
Okay. Okay guys. Tapos na. So, unang kong kakainin itong carrots. Ito ay bibigay ng vitamin E, vitamin A. Okay? Sarap.
squash, guys. Mm. Ginipis ito is vitamin C.